Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. kahit 45 na si Christina at 25 po ako, mahal ko siya. 45 is the new 25. Excuse me. Huwag na magsalita. Ayaw nga sabi. Feel good morning, Colin Teets. Isa rin po ako sa inyong silent listener sa programang Katas ng nakalipas. Wala po Los Baños, Laguna. Ako po pala si Mark, 25 anyos. Isa po akong waiter sa isang restaurant sa mall sa Maynila. Ang katas ko po ay tungkol sa naging suki ko na single mom. Si Christina, 45 years old. Pero hindi pa po halata, parang nasa 39 lang siya. Kaya nga sinabi ko na yung kanina eh. Ano naman eh. 3 ang anak niya at hiwalay na raw po siya sa kanyang asawa. Ako naman, naka-3 GF dati. Pero nag-iba po yung pananaw ko sa buhay ko, Lantits, mula nung makilala ko si Christina. Sarap niya pong kausap eh. At ang galing niya magpayo. Payo lang? Payo lang muna. React tong isa dito eh. At doon mo makikita na hindi sa kanya yung problema, kundi sa ex-husband niya. Dahil doon, nahulog po yung loob ko sa kanya. Halos once a week ay pumupunta po siya sa resto na kumakain po siya doon. Kung saan ako nagtatrabaho. Pero nitong nakaraan, 2 linggo siyang hindi nagpakita. Pero nagkaka-chat naman kami. At bigla na lang siyang kumain ulit. At dito na, nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Si Christina. Buti naman at pumunta siya ngayon. Table for 1 lang po. Okay, ma'am. Ay, ayoko dyan, kuya. Ayoko sa may bandang bintana. Teka, lalapitan ko na siya. Ay, ma'am Christina.
Mark, Basta, ay, Brad, ako na bahala. Ay, nga pala, Brad, suki mo pala to. Sige, ma'am, si Mark na pumahala sa inyo, thank ma'am. you, Bong, ha. Thank you, You're Bong. welcome, ma'am. Mark, Sana all. Ma'am, dito na lang ako. Nireserve ko talaga yan. Parang ramdam ko na darating po. Galawan. Galawan mo talaga, Mark. Di, tinuruan lang ako ng daddy ko, si Daddy Yo. Dating gawi, Apo, sisig. sisig. At saka, Dalawang egg. yes. Halo. Tapos, May kalamansi, may sili. Padamihan ng sili. Tapos, bottomless iced tea. Yun lang. Tapos, isang kanin lang, okay na. Gwapo mo ngayon. Gawain. Gawain din eh. Ganda mo rin ngayon, ma'am. Pero hindi lang ngayon, nung mga nakaraan. Oo nga pala. Parang tagal niyo po hindi pumunta dito. Halos 2 linggo. Wow, bilang mo na bilang. Halatang miss na miss ako, Hindi naman po sa ganun. Pero halata po ba? Medyo na busy lang. Pero at least nagkakachat naman tayo, di ba? Ay, oo nga pala. Sinabi niyo pala may conference yung boss Oo, may niyo. conference ako ikaw, kamusta ka dito? Iba hindi cancel day off ka, di ba? Iba yung volume ng tao ngayon sa mall, no? Oo, pag ganitong papasko na, Oo dami nga, talagang Sige, baka pwedeng mo na yung order ko. Ang tagal Wala na. Alam Ano na sa- ni Bong yun, ma'am. Naano ko na yun. Alams na. Galawan, Mark, galawan. Hindi, syempre, ma'am. Anyway. Sige, ano po ba? May ano? Anong bagay na dessert? Parang gusto ko ngayon ng sweets kasi medyo stressful talaga nitong mga nakaraang past 2 weeks. Kaya medyo, nag-lose din Halo-halo, ako. ma'am. Halo-halo na damihan ko yung makapuno. Ano? Sige. Pag sinabi mo, Brad. yun na. Okay. Ayun na, okay na yun, ma'am. Alams na. Baka Ano naman po? yun yung sinisenyas mo pag may mga chicks ma'am, din. hindi ako nagsisenyas ng ganun. Talagang binibigay ko pa. Ayoko pong umalis dito sa tabi nyo eh. Ano, Alam yun mo, na po ba? alam mo, baka magtampo na yung mga ibang customer, special treatment ako masyado Wala akong, hindi naman, ma'am. Baka tsaka yung supervisor or manager mo baka mapansin sa CCTV na pag ako yung pumupunta dito, Hindi. special treatment. 2 kids kami nun, ma'am. Hindi yung papalag sa akin kasi ako yung employee of the month and employee of the year eh. Sipag mo talaga. Sige, ganito na lang. Nabawi ako. Paanong bahoy? Hindi ko alam, titreat sa bagay sa restaurant na trabaho. Hindi ko alam, kape or kailan available ka ba mamaya pagtapos ng trabaho? Naku, mga gabi na ako matapos, ma'am. May mga, siguro Anong oras? mga 9. Para 9 lang? Sure ka po? Okay lang po yun? Pupuyat nga ako para sa trabaho sa tamang tao pa kaya. Grabe talaga po yung pick-up line. So, ano pong ibig niyo sabihin, ma'am? Hintayin kita. Kung saan man ako pwedeng mag-hazard dyan, hintayin kita. Pwede ka naman maglibot-libot muna sa mall, ma'am. Ako na bahala, wag mo nang problemahin. Hanggang 10 naman po ngayon kasi midnight sale. Basta hintayin kita. Okay? Okay sa'yo? Anong okay? Okay na okay. Bawi ako, promise. Sige po. Tumingin ka sa aking mga Excited po ako matapos agad yung trabaho ko, Colantits. Kaya, kinausap ko na yung mga tropa sa loob na mag-early out na ako. Ngayon lang naman eh. Pag sila nga, may pabor Huwag na sa akin. manumbat. Sabi ko nga,
Oh, yeah. Eh sabi ko sa kanila, pagbigyan na ako. Ngayon lang ako humiling sa kanila na mag-early out. At doon na, nagkita kaming muli at hinintay po ako ni Christina. Ba't dito ba tayo? Gusto ko kasi magpahinga, di ba? Sabi ko sa'yo, stressful the past 2 weeks and kita ko din yung hard work mo sa trabaho. Kaya deserve natin ang pahinga. Ayaw mo ba magpahinga? Oh, gusto, pero sige, matulog ka na lang muna. Kasi pag ikaw yung kasama ko, ikaw yung pahinga ko eh. Galawan talaga. Mukhang sanay na sanay talaga to si ma'am. Ano? Wala. Sabi ko po, sige po. Sige lang, higa ka, huwag ka maya. Mag-shower lang ako, quick ha. Sige po. Sige. Ay. Pwede pa abot yung towel pala, nakalimutan ko. Pabot naman please, Mark. Pasok ka, pasok. Papasok ba ako dyan sa CR? Pasok ka dito sa CR. Teka lang. Halika na. Uy. Bang, teka lang. Baka mo. Baka may baka ano. Ay, basa ako na shower. Ala, pshh. Okay. Alam talaga ni ma'am. Binasaan niyo po ako. Wala, kaya O barin ko na lang. Oo, barin mo na lang. Gusto ko yan, wet look. Wait. Wet. Sige. Christina. Christina. Gusto ko pong malaman ni Christina Colantes na seryoso po ako sa kanya. Malayo man yung agwat namin sa edad. Pero, hindi po nagkakalayo yung pag-iisip namin. At lalo na yung puso namin. Kaya dinala ko po siya sa amin sa Los Baños, Laguna. Pinakilala ko po siya sa aking mga magulang. Pasensya mo na yung bahay namin, ha? Ha? Hindi naman okay kami lang. mayaman, Ako pero... nga nahihiya eh. Kasi... Well, maya. Papa! Ay, anak! Ay, ikaw yung nanay. Pasok. Ay, kamusta naman kayo dyan? Sino tong kasama mo? Manager mo? Oo nga. May problema ka ba sa trabaho? Oo, bakit mo naman dinala mo ang principal? Hindi yung principal eh. Ano ba? Yata yan sa restaurant na pinagtatrabawa niya. Oo nga pala. Ay, hindi po. Bakit dinala mo naman ang district superintendent? Hindi nga yan, teacher. Ba't ka naman nagdala ka ng guidance counselor? May problema ka naman ba? Oy, trabaho guidance counselor. Hindi po. Si Christina po, girlfriend ko po. What? Hello po. Girlfriend? 1, 2, 3. What? Girlfriend? Opo. Hello po. Anak, Nice halika. meeting you po. Bless po, Mama and Papa. Bless, parang... Papa and Mama. Parang... Paradyahin mo na yan, Parang anak. kapatid ko bunso yan eh. Kaya nga eh. Hindi. Ay, pasensya na po. Ma, pa. Mas matanda po talaga ako ng 20 years kay Mark po. 20 years? Opo. 45 ako po pero masarap pa rin naman ako. Halata. Galaw. Sabi ko nga. Apak, Diyos ko. Halika nga anak, mag-usap tayo. Doon muna tayo sa kusina. Halika muna. Ma, ano po ba yung inaano nyo?
Anong nangyari sa iyo, anak? Nakakuha ka ba ng sugar mommy? Marami bang pera yan? Desperado ka na ba? Anong sasabihin na lang ng mga tiyahin mo? Tiyahin mo si Glory. Pipintasan tayo noon. Tiyahin mo na mas bata yung si Christine. Ay, katukayo pa. Christina, Oo. Ano? Si Mami Dayang. Ano Mami Dayang. Mami Dayang. Si Mami Dayang. Hello sa iyo. Kasama kagabi sa NLEX Christmas party. Hello, shout out. Nag-party pala siya. Oo. Ano na lang sasabihin sa'yo mga kamag-anak natin, ha? Na may sugar mommy ka. Baka sabihin ng paslo pa tayo. Hindi ko sugar mommy si Christina. Girlfriend ko po siya. Ano na gusto mo doon? Maluwag na yon. Ilan ba, anak? Grabe ka naman siya maluwag, darling. Maluwag na ba, anak? Pa, ma. Tinanong, Ikaw kasi nauna eh. Di, ma, pa. Yung totoo ka na, bakit mo tinatanong? Sabi mo kasi, buti na yung ma. Baka napatunayan. Maluwag o masikip, ganoon man sa kamay mo, i-describe mo, ganun. Tama na, please. Ilan ang anak niyan? Ilan? 3 po. Maluwag, confirm. CS o normal? Normal. Walang tahe, nakita. Nagkakitaan na kayo. Ano ba? Pwede ba? Mahiya ka sa mga sa Tiyo Brando mo, mahiya ka. Pihikan yun sa babae, dapat mas bata. Yun ang mga gusto ng mga bata. Ay, yung Tito Brandon mo? Oo, dapat dun ka gumaya. Mahilig sa mga baby girls. Ganon. Dapat mga baby girl. Sa'yo. Magagalit ang Tito Maki mo. Ma, mahal ko po siya. Mahal? Oy, 20 ang age gap nyo. Mahiya ka nga. Diyos ko, iningatan naming matagal na panahon ng ipilido natin dito sa probinsya natin. Dito sa barangay natin, tapos dudungisan mo lang. Kumuha ka ng mas bata. Hindi yung signal, ma'am. Buy one, take 3. Yung si Diana, Buy one, take 3. Grabe ka naman, darling. Ay, 3 anak eh. Sa bagay. Oo nga, no. Dapat ganyan, mamili ka ng mas bata. Gayahin mo yung Tito Brandon mo. Oo, gayahin mo si Tiyuhin mo, Brandon. Pero, ma... Pag-uwi po namin ng Maynila, Colantits, naging malamig na sa akin si Christina. Di nga ako nagpahalata pero alam ko nahalata niya na medyo ayaw sa kanya ng magulang ko. At pagkadating namin sa kanila, sorry. Pasensya ka na, hindi ko na kaya. Anong hindi kaya? Okay naman tayo kanina. Hindi tayo okay. Hindi okay yun. Tingin mo ba? Okay sa akin yun? Naririnig ko kayo ng mga magulang. Ayoko na. Wala naman na silang pakialam. 25 na Walang ako pakialam. Bakit mo ako pinakilala kung wala kang pakialam? May pakialam ka kasi gusto mo kahit paano magustuhan ako. Kaso hindi nila ako gusto. Tama sila. Mukha lang ako sugar mommy. Hindi naman totoo 20 years yung age gap natin. Pero ayoko. Ayoko ng ganong relasyon. Pasensya ka na, ayoko. Makakakuha ka ng mas bata tao tulad ni Tito Brandon. Mo. Makakakuha ka ng mas bata. Pasensya ka na, ayoko na. Please. Mark, ayoko na. Wala naman nun. Pinaglalaban naman kita sa kanila eh. Ayoko lumaban. Hindi ko kaya itong laban na to. Hindi ko kaya itong laban na to. Pasensya ka na. Hindi ka bagay sa akin. Gusto mo? Ano pa bang gusto Wala mo? Ang gusto ko, iwan mo ko. Bata ka pa. Mas marami ka pa makukuhang kaedad mo. Hindi tulad ko. Mas matanda. May anak. Ayoko na. Christina. Kabisyo tayo.